How many steps more?
2007 siya nahulog dito, namatay. Kasi pag nahulog ka dyan, hindi ka talaga mabubuhay. Oh, sa sobrang tarik niyan, sobrang taas. Paano pala pagkababa natin? Dapat pala nagdala ako ng extra medyas. Basang-basa na yung medyas ko eh. Dumudulas yung paa ko sa ano. This is a really terrain. Okay lang yan. Sige, tuloy mo lang. Dahan-dahan, sige kasi slowly. But surely. Slowly but surely. Hirap talaga bumaba. Sea to sky, ibig sabihin ang sea connected siya sa sky.
What is the middle of the sea? Oh, dito. Picture oh. Ayan, chicken. Chicken yan, chicken. Ang ganda. Dito na tayo sa tuktok. Sa tuktok ng bundok. Yeah. Ano mo yung stand ng andyan yung stand ng ano mo? Oh, dito tayo ako po. Yung GoPro? Dito, dito pag ano. Oh, talaga naman ako. Talaga kalala mo kasi Tirador ng manok yan eh. Tirador ng manok yan eh. Tara. Doon tayo sa picture. Alam mo. Bakit kayo doon? Hindi, ang maganda sana pag ganun ang kuha, pababa. Ay, busing. Kuhanan mo nga ako pababa. Yan. Diba, ganito line? Profile? Cover photo. Yung doon, pag ano? Ayos ah. Kasi may bangin siya dyan. Simulan mo dito. Sige.
mali yata yung lalakaran ko ah. Oh my gosh. Gapa pa. Bakit nakaganyan ka? Para ka namang lasing. My gosh. Pwede. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my God. This way? Okay. Which way? This way, I think. No. It must be right. You're right. And you're left. Ready? Di, nandahan lang yan. Nahawakan ko kanina yung putol na ano oh. Dito, sanga. Tumama dito. Ba? Malalim? Hindi naman na. Ano lang talaga yung matulis eh. Oh my God. Oh my gosh. Hindi, ano lang yan, mga isang dangka lang yan, lalim yan. Ano yan? Kumahan na. Tagus sa puso ni Esperanza.
Medyo madilim na. Saka daming lamok na. Doon sa baba konti. This is the end of finishing. Yeah, and the finishing is the ending. This is the start and finish.